Tiksay, lasutso na, wala pa rin tayong nag-ikot-ikot na ako. Dito na ako dumaan sa tabi ng tabing dagat. Wala tayong nakita ng isda. Lilipat muna ako dito. Dun kasi may spot dun. Pwede tayong makapesto dun. Hindi na pa ako nag-ikot. Dumating kami rito 6:40 hanggang ay 7:40 pala. Hanggang ngayon wala pa ako nakikita. So abang-abang lang mga Katiksay, abang-abang. A few inches later. Yun mga Katiksay, 8:49 na, wala pa rin tayong makikita. Makikita, hindi tayo pinalad niya yung Tiksay. Lilipat kami ng ng spot, maghahanap-hanap kami. Magpupuntahan kaming area. Subukan natin kung meron tayong makikitang spot doon. Sige Tiksay, alis muna kami. Ayun mga Tiksay, may maniniksay dun. Ayun umakyat sa nyug. Wala pa na siyang nakikitang isda. Hindi pa rin nakahuli. Buti yung isa kanina, yung nasa itaas ng nyug, nung pinastuhan ko kanina nung dumating tayo, nakahuli na siya. Nasira pa yung camera ni Provincianong Moray TV. Pwede mawali dyan. Balik na tayo ng mayari. Ay, nagawas. Dito mga sa akin. Hanap tayo kung saan tayo pwede. Mamaril tayo dito, mamaril. Bus man din eh, bus. Cuman tilapia. Yun mga Katiksay, may tilapia rito. Yun, may tilapia rito Katiksay, maliit nga lang. Yun marami tayo. Yun, marami Katiksay, maliit nga lang. Sige, maliit ako dun. Sige. Pupuntahan di sini Provincianong Moray TV dun sa dada. Dun, bisa dito. Dito may lubi. Hindi, takot may lubi. Aling lubi nga usa. Ayaw dito bang. Hindi ko kaya dito lubi nga usa lubi. Makapabag ka na lubi dun. Nakita ta? Ano pa? Ato mo dito. Atunhan. Hindi ka nakita. Ito naman. Tara. Maliliit pa raw. Sabi ni Tiksay, Provincianong Moray TV. Hindi na lagi. Hindi. Doon, kita. Mabuta. Mabuta tayo. Sini ito. Tara. Tara mo na daw na. Ano? Sige pinito. May ilag sa Tiksay. Tara, lapag ini ha. Pwede na po.
Yun mga katiksay, wala na talaga kami yung ibang choice. Dito na lang tayo sa fish pond. Nagpaalam tayo kahapon, pwede raw basta't yung dalag lang. Dalag lang yung bibirahin natin. Dito pa rin si Probinsyanong Waray TV. Siya yung kasama ko. Alas 10 na mga katiksay. Napagod na kami kakaikot dun sa isang spot namin. So dito natin susubukan. Abang-abang lang mga katiksay, abang-abang. Yun mga katiksay, dito na tayo sa spot. Sa spot na kung saan marami yung tilapia. Yun nga lang bawal. Bawal, oh yun, ang daming tilapia katiksay. Yan oh, nakikita nyo ba yun? Yun, bawal nga lang. Kasi dalag lang yung pwede rito, dalag. Yun o, daming tilapia katiksay, yun o. Yan nyo ba yun? Dalag lang yung pwede rito, dalag. Yun lang yung bibirahin natin katiksay. 2 beses na yan! Ayun o, katiksay. Kikita nyo ba yan? Yan o, pagkaraming tilapia. Yan. Ay, nahulog pa ako katiksay. Yun o, maraming tilapia. Parang gutom man yung mga tilapia. Ito nyo ba yun katiksay? Bukan natin makikita nyo katiksay. Kita nyo ba katiksay? Na? Di pa rin makita katiksay. Kasi ilaw pa rin. Yun. One eternity later. Nandyan lang pala sila, ang katiksay. Yun ang katiksay, nakita mo ba yung katiksay? Ha? Oo. Nabit pa katiksay. Yun ang katiksay, sa wakas nakahuli rin tayo. First catch natin katiksay. Tilapia. Dali lang katiksay kasi na ano. Ito ah.
Ang katiksay, first catch natin. Tilapia. Yun, may nahuli ata tayo katiksay. Di ko na nakunan. Ayun. Medyo maliit lang katiksay. Pwede na rin to. Ito katiksay. Third catch natin katiksay. Third catch. Maliit lang. Pwede na rin to. Ito lang muna. Huli na tayo katiksay. Yan. Third catch natin katiksay. Maliit pa yung pangalawa. Pangalawa pa na, hindi third catch pa. Pangalawa. Dalawa na tayo katiksay. Dalawa na tayo. May natamaan tayo katiksay. Sana natamaan natin yan. Sana wag makatakas katiksay. Medyo malaki ata ito katiksay. Malaki ito katiksay. Yun. Dali tayo katiksay ng tilapia. Yun. Third catch natin katiksay. Tilapia. Shoutout nga pala kay Marvin Tiksay TV. Salamat sa suporta, boss. Yun, third catch natin katiksay. Oh, sama tayong tama katiksay. Lunod. Ay. Dagdagan ng isa yung huli natin katiksay. Nakatatlo na tayo. Yan o. Tiksay, tatlo. So yun mga katiksay, umuwi na tayo, alas 12 na. Di tayo na zero katiksay, nakatatlo rin tayo. Salamat sa Panginoon. Salamat sa suporta mga katiksay. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.